Uh, I think ito yung ano, yung f of x, tama ba? Not this. Okay. So I have number one. Ang number one natin dyan was or is, ah, uh, yun yung f of x, diba? Ang ano natin, by the way, ang given natin dito ay, ah, uh, if f of x is 3x squared minus 2x Minus one, and then we have G of X equals X squared minus one, and H of X equals F of X plus G of X. Yan Yung given atin. Okay, number one. Number one is f minus g of x. So we are going to subtract. We are going to subtract the two functions. Your f of x is 3x, 3x squared minus 2x. minus 1 minus g of x. x squared minus 1. By the way, hindi na ako tatanggap ng magsasubmit ngayon ha, kapag nagsubmit ka. Dapat nung nakaraan pa. So, again, if you're going to remove the grouping symbol, the symbol of in subtraction, the symbol for the subtrahend is reversed. Pero yung minuen mo, mananatiling the same. So, 3x squared minus 2x minus 1 minus x squared plus 1. Kasi, this is positive, this is negative. So, pagdating dito, siya magiging negative, then ito magiging positive. And then, we are going to combine similar terms. The x squared and then the x squared. 3x squared minus x squared is 2x squared. Tapos, meron kang x minus 2x na lang yan. Tapos, this is negative 1 minus 1. So, makakancel yan. So, ito na lang ang matitira sa'yo. So, this is your answer for number 1. Okay? Number 2. For number 2 is f Of negative 1 times g of 2 times h of 0. h of 0. Okay. May binigay na value ng x. Ayan, no? Ayan, no? May binigay. Una mong gagawin, Una mong gagawin, isa-substitute mo muna yung value ng x na yan dito sa given function mo. So for f, f of negative 1, papalit po yung negative 1 doon sa lahat ng x ng function. 3 uh, times negative 1 squared minus 2 times negative 1 minus 1. Ganon. So, this is uh, 1 squared is positive 1. 1 times 3 is 3. Tapos, negative 2 times negative 1 is positive 2 minus 1. So, 3 plus 2 is 5 minus 1, 4. So, ang una, 4. Next, yung g of 2 g of 2 you're going to substitute 2 dun sa function so 2 squared minus 1 2 squared is 4 minus 1 equals 3 so yan yung pangalawa 3 Next, punta tayo sa H. H of H of 0. E ngayon, ang G mo, ang F, ang F mo, at saka yung ano mo, magiging 0. So, anong gagawin natin dyan? Kukuhain po muna, sir, yung value po ng H. Ay, yung, Kukunin ano mo po? yung value ng H? Yung ano po, yung um, given po sa H po. Yung 'di ba po sa, ano po sa ano po sa instruction po um yung yung f po f of x equals to 3x squared minus 2x minus 1. Tapos yung mm -hmm. g of x po equals x squared minus 1. Tapos yung value po ng x, yung yung h po pala h of x is equals to f of x plus g of x. So sir, ikokompute po muna yung f of x plus g of x po. Tama po uh. ba sir? ano ang value nung x doon sa f of x? Four. Kasi ba diba dito, eto o, oh, ayan o, oh, may x ka dyan. Anong ipapalit mo dyan? Sa h mo? Yeah. Dito dito, yung, yung x na yan. Kasi, ang h of x mo, 0. Ayun. Eh, ang h of 0 mo daw ay equal sa f of x plus g of x. My question is, anong magiging value na x mo dito? 4 Negative 1. Hmm? Negative 1. Negative 1? 4 of 4, sir. 4? Ano zero. ha? Dito lang tayo. 0 dapat. Dito tayo kasi ayan, no? Oh. Sabi okay, niya 0 doon. So, ito magiging f of 0... Tapos, ito magiging g of 0. Okay? Ngayon, isipin mo, yung 0 na yan, siya mong ipapalit sa mga nandito. O, kapag ang x mo dito naging 0, edi eh, tanggal na yan, 0 na yan. Pag ito, ginawa mong 0, tanggal na yan, wala na yan. Ang f of 0 mo is equal to negative 1. Plus, nakuha, kasi ito maka-cancel maka out yan, eh. matitira mo dito negative 1. Tapos, yung g of 0, ito gagawin mong 0. So, yung x squared mo dyan, mawawala na yan kasi magzi 0 yan. Manditirahan ka ng negative 1. So, therefore, negative 1 plus negative 1 is equal to negative 2. Yan ang h of 0 mo. Now, hindi pa tayo tapos kasi ang nakuha pala natin yung tatlong value na yan. Ito ang kailangan nating ma-solve. So, what is F of negative 1? 4. Times, what is G of 2? 3. Times, what is H of 0? Negative 2. So, 4 times 3 is 12, times negative 2 is negative 24. Yan yung sagot mo sa number 2. Okay. Nakuha? You can screenshot the ano ha, the entire page para may kopya kayo. Okay po, sir. Okay, erase ko na. Punta na tayo sa number 3. Tatlo lang na questions 'yon, 'di ba? Opo, sir. Okay, let's go to number 3. Ay binura ko yung nasa taas. Sige na, okay na 'yan. Okay, number three. g of x over f of x g of x is equal to x squared minus 1 ang f of x is 3x squared minus 2x minus 1 okay una natin gagawin, we have to look for a factor na pwede nating matanggal or ma-cancel out nang sa ganon bumaba yung value ng ating expression. For the x squared minus 1, we can express this as a product between x plus 1 at saka x minus 1. Okay? Yung, x, yung 3x squared minus 2x minus 1 na nasa baba, is a product of or may factor yan na 3x plus 1 and 3x minus 1. These are special products. Ito naman kasi, this is a trinomial. So, pwede siyang maging product ng dalawang binomial. Okay? So, ano nang susunod na gagawin? We can cancel x minus 1, x minus 1, matitiran tayo ng x plus 1 over 3x plus 1. Wala na tayong pwedeng i-factor pa dyan. So therefore, this is your answer for number 3. x plus 1 over 3x plus 1. O, uh, next, doon tayo sa number 2. Yung sa letter B. Letter B, we are given the formula or the function P of T equals 1 over 1 plus 15 times 2.1 raised to negative 0.3 t. Okay, exponent yang negative 0.3 t. Now the question reads, uh, when p of t is the proportion of the population that knows the rumor t days after the rumor started. Yung bilis daw ng pagkalat ng chismis is defined by this function kung saan yung t is the time mula dun sa araw na sinimulan ang chismis. O halimbawa, may ayuda. May ayuda na daw. So, gaano kabilis ang pagkalat? Or kung gaano kadami? Hindi pala kabilis. Gaano kadami or gaano kalaking proportion ng population ang makakarinig ng chismis or ng rumor na yon. We are looking for dalawang time lang naman eh. P of 4 at saka P of T. Ay, P of T. P of 10. P of 10. You are just going to substitute naman eh. Sa substitute mo lang yung 4 dun sa function Now the problem here is kapag hindi ka marunong gumamit ng calculator mo This is negative 0.3 ito gagawin mong 4 Ayan Using your calculator dapat 'yan ang PO4 is equal to 0.139 7. Ito siya, pag 4. Kapag P of 10, same din, gagawin mo lang itong 10 instead na 4. Using your calculator, the function is equal to 0.3817. Ito naman siya. Now, I'll, uh, to give you a walkthrough, Una mo mong, kung halimbawa magmamano-mano ka, una mo munang gawin, i-multiply mo muna ito, yung exponent. Pag na-multiply mo na 'yan, yung 2.1 i mo sa product nito, which is uh, negative -0.12. Pag na, may sagot na, tsaka mo siya i-multiply sa 15, tsaka mo siya ngayon ipa-plus 1. Pagkatapos, yung sagot mo dito magiging 1 divided by 'yung answer. Huwag baliktad ha, dapat 1 divided by the denominator para makuha mo 'tong 3097. Ganun din para dito. Now, given these two answers, the point 3097 at saka point 3817, What can you say or uh, what interpretation can you draw from these answers? Ano kayang ibig sabihin nito? Anyone? Ano ba ang mas mataas? Point thirteen, point thirty Anong mas mataas? Point 38, sir. Point thirty Si point eight kapag naka 10 days na. Si point thirteen or point fourteen, kapag four days pa lang. We can say or we can infer that the number of as the number of days increases pataas mula sa apat na araw papunta sa sampung araw the answer increases also pwede nating sabihin na habang tumatagal ng tumatagal the rumor spreads to a bigger proportion in the population kasi kumakalat siya nang kumakalat pwede nating sabihin ganon Siyempre, the moment na nagsimula ang rumor, konting part pa lang ng population ang makakaalam. But as the day goes by, may isi-share na yan ang may isi kaya dadami na yung part ng population ang makakaalam. So, that is our interpretation for this problem. Okay? Question. Clarification. wala. Okay. Let's move on to our next lesson. Ano? Uh, we have the rational function. Ayan. So, rational function. Rational function is in the form of, ayan, yan ang form niya. Uh, I can, can I erase this already? Na-screenshot na. -screenshot na pa screenshot. Okay. One, two, three. Okay. Okay. A rational function is in the form of f of x f of x equals p of x over q of x. p of x over q of x. And we have to face, we have to consider different conditions. Kailangan parehas si p of x at saka si q of x mo ay parehas polynomial function kailangan para sa polynomial function at dapat ang denominator mo ay hindi zero function. Ibig sabihin, si Q of X mo hindi pwedeng maging zero. Eto, hindi ito pwedeng maging zero kasi ang function mo magiging undefined. A rational expression is an expression that can be written as a ratio of two polynomials. Anong mga halimbawa? Okay, ano ang mga halimbawa ng isang uh, two polynomials express as uh, a ratio of one another. Two of examples. It can be the two of x o di kaya another we have x squared plus 2x plus 3 over x plus 1 or pwede rin namang 5 over x minus 3. Yan. Those are examples of rational expression. Kasi merong kang polynomial You have a polynomial function sa ibabaw sa numerator, polynomial function din ang nasa denominator or polynomial sa taas polynomial sa baba and they are expressed as a ratio or a division between each other. Now, what is the difference between a, a rational expression, a rational inequality at saka rational function? Anong pinakaiba ng tatlong 'yan? So dito ko ilalagay si rational expression, rational inequality, tapos si rational function. Magbibigay ako ng example. Rational e expression can be written as such. O rational ex rational equation, sorry. 2 over x minus 3 over 2x equals 1 fifth. This is an example of a rational equation. Paano siya naging rational equation? Madali lang ma-identify. Titignan mo lang ito. Dahil may equal symbol siya, then that is a rational equation. Ang madalas sa tanong dyan lagi, solve for x. Ito, itong nasa taas, rational expressions lang. Kasi they are just an expression showing the ratio between two polynomial expression. Sa baba, pag naging rational equation na yan, meron ka ng equal sign. Now, ano naman ang rational inequality? An example is 5x all over x minus 3 less than or equal to 2 over x. Paano mo naman malalaman na yan ay rational inequality? Ang simbol na titignan mo dyan, ito. Kasi inequality symbol yan. Ano ba ang mga ine inequality symbols? Nandyan si greater than, si less than, greater than equal to, less than or equal to. Pag nakita mo yung mga symbol na yan, then it is a rational inequality. Okay? Last, paano naman si rational function? Example, ay hindi makita. f of x is equal to x squared plus 2x plus 3 all over x plus 1. Paano mo naman malalaman kung yan ay isang rational function? Makikita mo yung function symbol ito. Or pwede rin naman instead na f of x ang gagamitin niya y equals ito. Ayan. Yan yung mga symbol kapag rational function. F of x o di kaya yung simpleng y. That is a rational function. Okay? Yan yung mga symbol na dapat tandaan. Okay. Erase, erase. Erase. Let us try the following. Sabihin nyo sa akin kung ito ay rational function, rational equation, or rational uh, inequalities. Number one, oh wait lang. Siguro sa chat box kasi baka magsigawan ng mga tao. There. Patingin sa chat box. Rational function, rational equation, rational inequalities. Aileen Batula, can you tell me bakit rational equation ang sagot mo? Kasi sir, ano, equal po siya. Okay, may equal symbol. Ito. Ayan, kaya siya ay rational equation. Okay, very good. Number two. X greater than the square root of X plus 2. Mandigma. Alam ko yung stong si Mandigma. Jeremy. Bakit siya? Bakit inequality ang sagot mo? May greater than symbol po. Okay. Ito, titignan mo dyan. Greater than symbol. Kaya siya ay... Rational. Ay, bakit ganon? Sige na. Rational inequalities. Number three. Hindi pa ako tapos magsulat. May mga sagot na itong mga ito. William Moore. O sige, William Moore, bakit rational function? Kasi po may ano, may ano, may ano po siya, f of x. f of x, ito or itong function, symbol. Okay? So, yun yung mga tatandaan para rational function. So, yun yung mga tatandaan para madaling ma-identify kung siya ay rational equation rational inequality at or rational function okay let's go back to the uh, worksheet how are we going to solve or let us solve rational equation and rational inequality uh, for now hanggang ano lang muna tayo rational equation okay let's have an example ito sagutan natin ito sagutan natin or sasagutan ko ako naman lagi magsasagot okay orange na lang. Okay, the problem is x minus 2. x over 2 ba? x over 2 minus 3 over 2x equals 1 fifth. Now, uh, pardon me kung halimbawa ang ganyan ang pagkakatype ko kasi marunong na ako gumamit ang insert. Ang kaso, konsumo ng medyo maraming space, kaya ganyan ang pagkakasulat. But if you're going to write it, ganito siya pag sinulat. Five. Ayan. Now, the instruction here is solve for x. we're looking for x. So this is a rational equation. Now, first step, anong gagawin natin? How, how how are we going to solve this? Get the LCD. Get the LCD of all the denominators. Ano ang LCD? Ano ang LCD ng x, 2x, at saka 5? Ang LCD kasi class, Uh, ang LCD, parehas yan ng LCM, or least common multiple. Ang difference lang nila kasi kapag LCD, naka-fraction, kasi yung di mo dyan denominator. Yung MO, multiple. It is the greatest factor that you can use to divide X to X at saka 5. Uh, sa madaling sabi, pag nag-skip count ka, skip counting, ito yung unang lalabas na meron itong tatlong ito ng pare-parehas. So, if you're going to do the skip counting for x, for 2x, and 5x, yun ang iyong LCD. Naka-fraction to. O kaya LCD. Pero LCM din naman yon O what is the LCD for x, 2x, and 5x? 7X 10. 10. 10x. 10x. Okay. 10x. Now, pwede kasing i-divide kasi nga nakaano yan, but the simpler way is you multiply all terms of the e all terms of the equation by 10x. Kasi yun ang LCD mo. So, 10x, mumultiply mo kay 2 over x, and then 10x, tatimes mo kay 3 over 2x, equals 10x times one-fifth. Ganyan. Or yung iba naman gusto niyo ginagawa nila ganito lang. Iba bracket nilang ganyan tapos nandito si 10x. Actually ako ganito ako mag para hindi madaling hindi hindi ko na isulat ng buo. Okay? Either of the two is okay. Now, anong sunod na gagawin? I-multiply mo na ngayon siya isa-isa. So, pag nag 10x ka, 10x times 2 over x, makakancel mo yung x, so magte 10 times 2 ka. Kaya mag-iwan ka ng 20 minus 10x times 3x over 2x, makakancel mo yung x. 10 divided by 2, may matitra ka ditong 5. Kaya 5 times 3 meron kang 15 equals at uh, 10 divided by 5 may matitra kang 2 may x ka doon 2x times 1 meron kang 2x 20 minus 15 is 5 equals 2x divide both sides by 2 kasi ang kailangan mo yung x therefore your x is equal to 5 over 2. Okay? okay? Oh, screenshot. Erase. Erase. Sir, so, ako na po mag i screen ko na lang po sa GC namin. Ah, okay. Sige, sige. Thank you, Luis. Ikaw na mag Welcome po. Next, let's have another example. Number two. Ah, oh, sige. I'm going to post this question. I'm going to give you at least five minutes bago ko siya sagutan. Para ma-practice nyo naman. Okay. So, x over x plus 2 minus 1 over x minus 2 equals 8 over x squared minus 4. Ayan. Sige, I'm going to give you at least 5 minutes to answer. Sino to? Si Grula. Five minutes. Uh, kung sino man ang kung sino man ang magkakaroon ng uh, sagot paki-post mo nga sa ano sa chat box O, wala pa. O siya, let me walk you through. So, meron na po ang sagot. Kaso, di ko po ma-chat-chat dito eh. Pwede ko lang po sabihin. O, si Mandigma nawawala sa ano. Okay. So, step one, hanapin natin ang LCD. LCD ng... Let us look for the LCD of x plus 2, x minus 2, tapos itong x squared minus 4. But if you will notice, x squared minus 4 can be factored out into x plus 2 at saka x minus 2. So we can use this x plus 2, x minus 2 as a factor. So, pwede mo siyang gawing LCD. So, igaganito ko na lang para ano, hindi isusulat ulit. So, x plus 2, x minus 2. If we're going to multiply this, then we will do the distributive property. Ididistribute mo yan. Ito, x plus 2, x minus 2 times the x over x plus 2, maka-cancel ito. Palitan na. Makakancel ito at saka ito. So, ang matitira, x minus 2 times x. So, meron kang x times x minus 2. Hindi pa Minus. The LCD multiplied to your second term. Makakancel si x minus 2. Matatanggal yan matitira si x plus 2 times 1. So, you have x plus 2 equals x plus 2, x minus 2 times this, makakancel si x squared minus 4 at saka ito, yung buong yan. Kasi nga, yan yung factor niya. Ang matitira na lang si 8. Anong sunod? Distribute natin. Remove the grouping symbol, x times x is x squared, x times minus 2 is negative 2x. Tapos, removing the grouping symbol, may minus doon sa magre-reverse yan ng sign, minus 2 equals 8. Combining similar terms, x squared minus 3x kasi negative 2x minus 1 is negative 3x. Minus 2 equals 8. Lipat mo si 8 on the other side of the equation, tapos equals mo sa 0. So, x squared minus 3x minus 2 minus 8, kasi nilipat mo, equals 0. Then, isolve mo yung negative 2 minus 8, x squared minus 3x plus, ay mali, minus 10. laki naman na eraser minus 10 equals 0 now let us factor out si uh, 3x uh, x squared minus 3x minus 10 ano ang factors ni negative 10 na pwedeng ang lumabas ay negative 3 This is x. This is x. Ano ba mga factors ni 10 na kapag kinumbine mo, ang lalabas 3? Di ba pwede natin gamitin okay. si 5? 5 and 2. At saka si 2. Now, kailangan pag kinumbine mo si 5 and 2, uh, pag minultiply mo si 5 and 2, ang dapat lalabas ay negative 10. Pero kapag kinombine mo siya, ang lalabas, negative 3. Ano dapat ang sign? So kapag nilagay ko, kunyari, kapag nilagay ko ay positive 5, negative 2, positive 5 times negative 2 is negative 10. Check. Positive 5 minus 2 is positive 3. Wrong. Kasi negative 3 yun. So ano dapat ang symbol? x minus 5. Dapat si 5 ang negative. Si 2 mo ang magiging positive. Kasi negative 5 plus 2, a uh, negative 5 times positive 2 is negative 10. Negative 5 plus 2 is negative 3. So this is the factor, uh, these are the factors for uh, this trinomial. Tapos equate mo yan sa 0 x minus 5 equals 0 and x plus 2 equals 0. So ito magiging x equals 5 and x equals negative 2. Meron kang dalawang value ng x dahil ito ay quadratic. Pag quadratic ka, dalawa ang value ng x mo. But, ang tanong dyan, What is your uh, true value of x? Lagi yan, ang value ng x mo that will satisfy the equation is the positive value of x. Yung positive. So, kapag tinanong ka, anong solution? The answer is positive 5. Hindi si negative 2 kasi negative yan. Tignan mo, negative 2 yan, hindi ba? Pag pinalit mo dito si negative 2, magzi-zero ang denominator mo. So, hindi na magbabalanse yan. Okay? Kaya yung positive ang lagi natin kinukuhang solution for the, for this, ex, for this equation. O, sino nakakuha ng 5 and negative 2? Ah uh, Luis, nagtaas ka ng kamay? Sir, tanong lang po, paano po nako yung 5? Paano po nako ah, yung 5? What do you mean 5? Ito, this one. Apo, sir. Factor Apo. nito. Ah, uh, salamat po. Actually, 'di ba, 'di ba mayrong 5 times 2. Pwede rin namang 1 times 10 eh. Depende yon kasi ang tanong dyan, ano yung factors ni 10? na kapag minultiply mo syempre 10 ang sagot pero kapag kinombine mo when i say combine plus or minus ang lalabas negative 3 so hindi mo pwedeng gamitin si 1 and 10 kasi kahit ano gawin mong add minus kay 1 and 10 hindi lalabas si 3 pero kapag ang ginamit mong factors ni 10 ay 5 and 2 lalabas doon si 3 tapos we just need to work out for the symbol para negative 3 talaga ang lumabas Okay? Ganyan tayo pa nagfa factor ng trinomial na hindi perfect square. Kinukuha natin yung factors. Okay? Tamat po. Okay. Oh, questions? Oh, screenshot na, Luis, ha? So, I'm going to give you another seat work to be submitted not later than... Wednesday. So, meron kang hanggang alas 9 ng gabi mamaya to submit. Okay? Erase ko na, ha? Okay na po, sir. Okay. Oh, this is your assignment. Wala nang tanong, ha? Okay, screenshot ko lang po yung assignment. Send ko lang po sa GC. Ah, oh, sige. Sige para din na po sila kumopya ngayon. O ano lang naman ito? Solve for x. Ayan, tatlo lang. Screenshot. So, let me paste the so, By the way, okay, na-screenshot na. na Opo, na. sir. Okay. Opo, na exchange. So, stop presenting ako. I'm going to post the attendance sa chat box. So, punta kay sa chat box. Ano po yun, sir? Punta kayo sa And chat box. Tapos, andyan yung link ng attendance for today. Class, wag, wag nyo naman lagyan ng NA yung dalawang question sa dulo. Kahit pa paano, ano, gusto ko namang mabasa. May mga sumasa. Ano ang natutunan ko today? NA. ba? Diba? Anong masasabi mo sa ating naging talakayan? NA. Tagalog na nga yung ginawa ko para hindi kayo mahirap mag-English. Tapos, ganun pa. Okay? Any more questions? Bago tayo mag-hiwa-hiwalay ano, for this morning.